O yan, may pag-asa May tayo. pag-asa ka naman, ma! Okay, ma. Kailangan mabilis ito to, para maano yung ano. Wala ka magagawa. Wala ka magagawa. Ginanong ko lang! Nakakasama kasi ito. Inipit ka na, wala na. Hindi ko manalo. Kasi nakasama eh. Hindi na ako masali na tanggap. Lahat naman eh. Ganun dapat pag yung nasa labas ang natanda. Dapat kasi layo-layo. Layo-layo. Ayaw mo na ito kasi mainit ka dyan. Kawawa. Ay, layo-layo kayo. Layo-layo. Oh, layo-layo. Layo-layo. Masaya yun. Lapit-lapit kayo talaga. Layo-layo. Wala talaga. Wala. O, hindi ako ha. Oh. Naku, mukhang wala ka talaga, brother. Hindi, ang gawin. Oo nga, no? Ay, hindi kayo naman. Ano, dalawang klase? Oo. Dalawang klase. Hindi, bilisan ito 5. Ito na para Oo, ang magiging into. Oo. Hindi, hanggang ganito. 6 kasi, 6 6 kaya. kasi, pag 5 na lang. Ayan na, sige na. Okay, game na. 5 na lang tayo. Concord, pag may pag-asa na, sige na, bisa na lang. Galing mo, mami. Galing mo. Baka marami na tayo. Oo nga. Dalan yan, pagka ikaw na. Yeah! 50 cents na dala. Ayan na lang, pati na, ano yan. Yan. Layo-layo.
kulit ko, Glenn. Umuulan, walang nagtitinda. Nang alay, hindi daw. Oh, yan.